nakakapagod. Nakakapagod din palang mag-isip. Mag-isip sa mga pangyayaring nangyayari sa aking buhay na puno ng pagkatakot at bangungot na baka balang araw ako'y hindi na magising sa aking pagtulog. Bakit patuloy ko pa rin ginagawa ito? Bakit patuloy ko pa rin pinipili ang bawal? Bakit ko pa rin tinutuloy ang dapat matagal ko sanang tinapos? Ang pagkagapos ko sa mundong punong-puno ng mga panglilinlang. Kinulong ako ng aking bisyo. Bisyo na naging dahilan ng pagbagsak ko. Nilamon ako ng galit, panglalait, hinanakit. Pagdududa na baka hanggang dito na lang ako. Baka hanggang dito na lang buhay ko. Baka hanggang dito na lang biyahe ko patungo sa destinasyon na di ko pa alam kung anong mangyayari sa akin pag tinuloy ko ang nakasanayan kong bisyo. Ako ito, si Sakanayan. Sakanayan, magsaya tayo at magdiwang. Ubusin natin ang araw ng kasiyahan, walang iyakan at walang kapagurang ligaya. Gawin mo ang gusto mo, walang pipigil sa'yo. Yun ang akala ko. Ako'y napako sa isang madilim na eskinita ng buhay ko na punong-puno ng mga kasinungalingang di mo alam kung paniniwalaan mo o pakikinggan lang. Hindi ako makalabas. Ayaw ko na, nahihirapan na ako, pagod na ako. Tama na, sawang-sawa na ako. Tama na, hindi ko na kaya pa ang buhay na ito na punong-puno ng mga nakakarinding misteryo. Akala ko magiging masaya ako. Mali pala ako. Oo, maling-mali ako. Oo, nagkamali ako. Nagkamali ako kasi akala ko magiging masaya ako. Gusto ko nang makawala sa bangungot na ito. Gusto ko nang magbago. Nagising ako sa liwanag na suminag sa mukha ko na naging dahilan ng aking pagdilat. Isang tinig ang aking narinig na sa akin nagpanginig. Hindi ka nag-iisa. Andito ako. Hindi mo lang nakikita. Andito ako. Palaging nasa tabi mo. Palaging umiintindi sa'yo. Andito ako. Gumagabay sa'yo at nagmamahal sa'yo. Andito ako, anak. Andito ako. Pasensya kung nasasaktan ka na, kaya mo yan, lumaban ka. Andito ako, tutulungan kita. Tawagin mo lang ako, sambitin mo lang ang pangalan ko, makikinig ako. Bumalik ka sa akin, anak, tatanggapin kita, magtiwala ka sa akin. Hindi pa huli ang lahat, bumalik ka sa ilaw na tanglaw ng kabutihan at gagamutin ko ang puso mong nawasak. Itama mo ang pagkakamali mo, kung ayaw mong tuluyang malunod nito, tutulungan kita. Katotohanan sa akin nagpabago. Natauhan ako sa mga pagkakasalang nagawa ko sa buhay ko. Patawad Panginoon, patawad Ama. Ako sa iyo'y nagkasala. Nabigo kita, pero andyan ka. Nasaktan kita, pero ako'y minahal mo pa. Salamat sa lahat-lahat, Ama. Ngayon ako'y makakahinga na, makakawala na ako sa pagkakulong ko sa hawla ng pagkakasala. Makakatulog na ako ng mahimbing, makakahinga na ako ng maluwag. Dahil andyan ka, magiging matatag na ako sa paglaban ko kasi ikaw ang lakas ko. Mawawala nang mansyang dumikit sa buong pagkatao ko. Salamat sa iyo ng marami, Ama. Salamat talaga kasi andyan ka, Panginoon naming sinasamba. Sa wakas, makakabangon na ako. Makakabangon ako sa pagkabagsak ko. Tatayo ako ng may ngiti. Sa aking mga labi, sisigaw ng malaya na ako dahil binago mo ako. Magsisimula akong kasama ka, Panginoon ko.